So what's up, konting DIY lang tayo sa araw ngayon. So gagawin natin is magpo-pull wrap tayo sa Supremo natin. So kailangan natin basahan na may sabon. Siyempre basahan na pantuyo, squeegee, at yung foil wrap natin. So una, babasahin muna natin. So yan, babasahin natin na may sabon para matanggal yung mga dumi, yung alikabok at grease na dumikit sa ating cover. So yung mga aggressive na naiwan, so kailangan natin tanggalin yan. So tinanggal ko muna yung sticker dahil pangit siya pag yung kinabitan natin ng foil wrap, dahil uumbok siya. So kaya tinanggal ko na lang. So yan, punas-punasan natin. Yung mga sulok-sulok niya kailangan malinis yan. Pati yung loob, syempre. Yung loob din, yung kanto na mismo na yan. Kahit yung hindi na lahat yan, pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyo. So yan, nilinisin ko lang to. Yan. Kasi dyan natin ididikit sa bandang huli yung pasobra. Dahil hindi natin pwede yung sa kanto-kanto natin ikakat. Siyempre tatak-in natin yung foil wrap dyan sa loob. Kailangan malinis na malinis yan, walang dumi kasi para dumikit siya. Dyan natin ilalak yan. So tutuyuin na natin yan. Siguraduhin natin na tuyong-tuyo at wala nang dumi yung didikitan natin ng foil wrap, para dumikit na dikit talaga yung foil wrap. Siguraduhin natin yung mga kanto is malinis na. Yung mga sulok-sulok. Tanggalin natin yung adhesive na naiwan ng sticker. So kukunin na natin yung foil wrap para masukatan na natin kung gaano kalaki ang kailangan natin para sa side cover. Sa palang paalala, kailangan po natin pasobrahan na kahit kaunti para pag binanat natin, doon natin siya hawakan at di siya kapusin. So kailangan din natin tong precision knife. Ito ang gagamitin natin para i-cut ang foil wrap. Hiwain lang natin mula dito hanggang doon sa baba. So papasobra lang natin ng kaunti yan, ha. Kasi may mga adjustment pa yan pag yung kinabit na natin. So mas maganda na yung sobra kaysa kulangin. Kasi pag sobra, mababawasan natin. Pero pag kulang, hindi na natin madadagdagan yan. So masasayang lang. So kailangan mas maganda pasobrahan na lang natin. Kailangan rin pala natin ng hair dryer dahil ito ang magpapalambot sa foil wrap kapag yung baba natin sa mga edgy na parte. So kung may ano kayo,
heat gun, mas okay yon. Kasi ako medyo budget lang tayo dahil kulang sa budget. Kaya itong hair dryer lang ginamit ko. Tatanggalin ko na yung cover ng part ng adhesive para masimulan na natin ikabit. So siguraduhin natin na walang lumilipad na dumi, mga alikabok sa paligid para hindi dumikit sa adhesive part ng foil wrap. So inilatag ko na lang muna yung foil wrap na nakabaliktad kung saan sa adhesive part is nasa ibabaw. So siguraduhin natin na pantay ang pagkakalagay nito sa side cover. Blower natin ng paunti-unti ang parte na ating babanatan. Kasi bibiyasan mo naman to eh. Siguro din natin na marahan lang ang paghahatak para hindi ma-stretch masyado yung parte ng foil wrap na ikakabit natin. Sa parting to, 80% pa lang ang natatapos natin. So may mga nakaangat pa rin siya. Dito 90% na, so itatakin na lang natin papaloob yung mga pasobra. Naitakin na natin, so 99% na siya kasi may mga pasobra pang kailangan natin bawasan sa tinakin natin yan. Dito okay na yun, ganda, malinis tingnan. So ikakabit na natin sa ating Supremo, di ba? Napakalinis tignan, no? Ang ganda. Chuki got the sauce mix.
Chuki got the sauce, bitch. Chuki got the sauce, bitch. Chuki got the sauce, bitch. So ito yung mga problema ng foil wrap natin. So syempre bihira lang naman tayo. First time lang natin magkabit ng foil wrap. So ito. Dito okay naman siya, ang ganda. Pero yung ginawa natin dito ito. Ayan. Minasilya natin tapos nalagay din natin agad ng foil wrap. Kaya dumikit yung masilya. Hindi pa siya masyadong tuyo. Dumikit siya doon sa sticker. Pag yung tinatanggal mo siya, lumapata na siya. Tapos itong masyado siyang nabanat, hindi maayos yung distribute ng batak natin, kaya yan nagkakalbot-kulubot yung mga dulo. Kulubot-kulubot, medyo pangit naratid na pag malapitan, pero pag malayo okay naman siya. So dito good, ganda ng ginawa dito. Pero nangyari nga na dito, siyempre napakahirap kasi batak ng masyado dito, kaya pinatulan na natin para
pumasok sa dito. Ano, lumulobo-lobo na sa pagkatulanan. Lalo na pag mainit. Kasi ito ano, pag nainitan yung mga ano, nagkokong ano. Basta yun. So, dito naman, lobo-lobo siya. Sa mga tago naman. Saka dito okay naman, good. Ganda. Lahat ng clearance tapos ako. Dito sa harap ko. Medyo pinapit na nga tayo. Ito naman yung nakikita namin. Set ang headlight. Ibabaw na lang nalagyan. Pero napakaangas. Ito nga lang yun. Medyo nagkamali tayo dito. So yun. So right ka sa mga Bilog, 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 para bang ang sarap pagpuputukin niya. Ay, bilog, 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 itapat nyo sa amin at tamaan niya. Huwag nyong balakid sa amin umangat, di nyo kami katapat. Sa mga ulong